3 million in the house. Mega love shout out. Thanks for coming. Bicolano, OFW TV, mega love shout out. Salamat sa pagpunta. Ayan. Mukhang tahimik ang aking may bahay, ang aking bahay. Tingnan ko nga, may jacket na ba si Bicolano? Wait lang ha, wait lang Bicolano ha. Tignan ko lang. Wait lang. 3 million in the house. Thank you sa inyo guys. Akyat ka na si Sikang Atong. Ayan, meron na pala. Salamat sa paharang. Eko. $3 million in the house. Thank you sa inyo guys. Ayan. Malakas ba boses ko guys? Parang hindi ko siya naaano. Wait lang, mag-headset ako guys. Ha? Good evening. Mag-headset si Pinkay. Sige love shout out Sisi. Salamat sa pag-akyat. Ayan. Malakas boses ko. Boses. Karim Group. Lucely Valencia. Mega love shout out. Thanks for coming. Lucely. Tama ba? Lucely. Tama ba yung ano ko? Tama. May shout out, Lucely Valencia. Lucely. Tama ba yung ano ko? Tama. Ayan. Bicolano, may moderator ka na po. Si Bicolano, siya ba yung kagabi? Wait lang. Hindi, ito yung noon ba na umakyat na... Ay, umakyat? Nasa live mo noon. Umakyat ba kay ano yan? Kay Sis Rojen kagabi? Siya ba yun? Hindi. Si Oragon yun. Si Ka-Oragon yun. Si Ka-Oragon pala yun. Okay. Guys, 6 million in the house. Thank you sa inyo guys sa support keeping. Ayan guys, may nakapin tayo guys. Please support guys kay Bicolano OFW TV. Ayan, nagtimpla kasi ako ng kape ba, hindi pa ako nakain. Salamat sa pasugod si Isay. Dalagang Isay. Sisi Koy, salamat. Katim din pala namin siya. Nandun din pala siya sa pasugod. Okay. Nandun din pala siya sa pasugod. Sa GC. Oo, sa GC namin. Pero galing na siya dito sa ano mo noon eh. Bago lang yata siya ba? Yung sabi niya noon. Ha? Galing na dito sa live mo noon. Bumisita na siya noon. Noon? Hindi ko masyadong naaano. Okay. Hindi ko kasi siya nadyakitan ba. Kaya, kumbaga, i-view kita, Bicolano ha, dito ako sa bahay mo. 6 million in the house. Salamat guys. Salamat Sisi Dalagang Isay. Salamat Sisi Koy sa pasugod. Ayan. Malakas Sisi boses ko? Oo, tama lang sis, tama. Sakto lang. Okay lang, sakto lang. 8 million in the house. Yes, nag-headset nga ako para medyo madinig-dinig ba. Magsuklay ako kasi nakakaya sa madlang people. Hindi ko nag-headset kasi Nag-headset ako para ba,
Nag-ground yung headset ko. Ha? Grounded yung headset ko. Nag-run! Mega love shout out. Thanks for coming, my friend. Mega loud shoutout, nagrang. Akala ko to sinagrang, babae. Ha? Lalaki pala. Akala ko babae siya. Lalaki pala. Ako, malakas ba boses? Okay, okay lang si Sikoy. Wait lang. Nandito ako sa ano. Tingnan ko yung ano niya. Bakit nandito man ako sa ano? Binubyo Sige, kita ano, Bicolano. Dito ako sa bahay mo, Bicolano. 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Sa support kay Ping. Ayan. Bicolano, ang ibaba mo nga ano. Oo nga, napunta na dito yan si Bicolano. Pakibaba ng ano mo ba, yung, ano tawag nito? Yung gusto mong papatamsakan, bahay yung binaba mo eh. Kung ano yung gusto mong patamsakan, yung gusto mong ipa-view. Baby Bear, thanks for coming. Andito ko sa'yo, pero nakita ko na dati to eh. Ayan oh. Baba ka ng ano, yung gusto mong patamsakan ba? Kasi kung alin yung magustuhan mo kasi mahirap yung ako yung mamili. 'Di ba? Ate Ping, nagalaw shout out. Salamat. Mimi Burr, salamat. Thanks for coming. Wala palang asukal tong aking ano. Nagtimpla ako ng kape, guys. Nagugutom ako. Kaakyat ko lang. Hindi ako nagkain ng kanin kasi try ko ba. Kasi nataba na ng husto si Pinkay. Ayan. 7 million in the house. Ayan. Paki naman guys sa nakapin guys. Kung hindi pa kayo nakadikit, pakidikitan naman si Bicolano. Sisi Mayward, thanks for coming. Mega love shout out. Salamat sa pasugod, Sisi Cor. Shoutout. Pero malamang nito sa alamang parang hindi na ako makakapag-live nito next week pag nag-uwi na yung kapatid ko. So busy na talaga si Pinkay, grabe. Ngayon pa nga lang busy na ako. Hindi pa ako ano. Silent na lang. Or pwede naman magganito lang na ano, yung pag-akyat mo. Kaya nga, hindi, kasi nga, di ba, sis, pagod, masyadong pagod. Sabagay, oh, isang oras, gano'n, isang oras. Kasi parang, Salamat, Mimi Burr. Salamat sa mga pa-banner. Mimi Beer, mag-load shoutout. Sisi Mayward, salamat. Dalagang Isay, thank you sa pasugod. Magsubo lang ako ng konti para medyo maano-ano yung aking ano. Si Mayward, nasaan siya? Kaano din namin. Sa ano yan? Okay. Saan ba si Sisi Mayward? Nakalimutan ko. Saan ka nga, Sisi? Ano, si Kang? Pa-jacket pala ako nitong isa. Alalay mo si Kang Atong. Sige. Batang Summer, thanks for coming. Grab shout out. Mag-load shoutout, Batang Summer. Kanta 8 tayo. million in the house. Sige. Sige, kanta ka. Makapiright ka. Hindi. Sa bagay, maano ka ng maalam ka ng Tamsakdan. Maalam ka ng Batang Summer, asan ka po? Good morning sa iyo eh. Morning na sa iyo eh. Saan banda ka po? Ano man siya to? 9 million in the house. Kanta ka sis. Okay lang guys, porket baba kayo guys ng hagda. Baba kayo guys ng link guys kung ano yung paaanuhan nyo ba. Kung ano yung patatamsakan nyo guys. Ayan.
Daming naka-BG ah. Mm. Yung mga naka-BG dyan, may loud shoutout. Pilipinas daw sa Batang Philippines. Ano oras na ba ngayon sa Pinas? 2:00. Oo nga. Uy, alam nga rin yung gising mo Baba kayo ng bahay guys para Did, thanks for coming my friend. Mega love shout out. Dadpom PK, may loud shoutout. Nagsubo lang ako sis ng ng tinapay tapos mag-open cam. Nasa work ka, panggabi ka. Okay, thank you. Salamat. Sisi Mayward, baka meron kang patamsakan dyan, Sisi. Mayward, baka meron. Baba kayo ng Baba kayo ng link. Baka meron kayong mga upcoming. Di ba? Bakit? Hindi ko pala naanuhan si Si Lucy, ano ba to, Lucy? Kasi 39 subscriber. Main mo ba to, Lucy tuloy. Lucy Lee. Ano mo ba to? Main mo to? Main mo to, Sisi? Kasi 39 subscriber ka lang. Pero di kita na din kita, ha? Nandito ako sa mo ba? Nandito ako sa iyong mansion. Ayan. Sis, kanta ka na, sis. Tingnan ko sis kung okay yung Huwag ka na mag-alala sa copyright. Sabay ganon, giatay na yan. Hindi maganda yung pala nung boses eh. Tingnan yung music. Pinakinggan ko yung kay Rodin kagabi, hindi maganda yung... Di pa active ang iyong channel. Bakit? Sige. Pero hindi ako magpapakita ha kasi Ba't tayo mo magpakita, sis? Open cam. Daya mo ba? Tayo lang eh. Mag-open cam tayo. Hoy, tayo lang no? Tayo lang tapos ilan sa baba. Okay lang yan. Okay lang yan. Para ang damit ko hindi na ako nagbihis ha. Okay lang din yan. Nakapantulog na ako eh. Sino ba yun pinuntahan? Puntahan ko nga to si Nagrang. Bakit hindi ko maano yung ni Nagrang, yung mga niya, views, yung video. Short. Nagrang! My friend, watch your video. Wala po ako, Nagrang. Hindi ko mabasa. Ay, tingnan mo, muntik na palang matapon yung kape ko. Ano sabi? 7 million. Batang hindi, nandito ako kinagrang. Daw, hindi daw active ang kanyang bahay pa. Bakit hindi active? Bakit ganon? January pa, daw? Nag-start host, January pa po. Ayan, hindi pa siya hindi pa niya inactive yung kanyang account. Nagrang. Watch your video. Watching your video, my friend, I am. Puro man ako shortcut magsalita. Hinay-hinay lang. $6 million in the house. Bili pa ako isang CP, isang kasi gamit ko. Okay. Kailangan kasi pagka halimbawa may ka yung pan-jacket, 'di ba? Kasi
Kasi mahirap yung isa lang yung cellphone mo pag magla-live ka. Mahirap. Ayan, matatapos na yung video ni Nagrang. Nagrang si. Anong gusto mong kantahin natin, sis? Aba, nagtanong, akala mo maganda yung... Kung ano yung mo, sis, kung ano yung gamay ba? Ay, yung kaya. Pero wag mong kantahin yung walang internet. ako. Walang tatlong kanta yun eh. Hindi ko nga alam kung ano pa ba yung iba eh. Tingnan mo nga, sis, tapos i-send mo sa akin para alam din. Walang signal yung aking TV. Bakit? Ewan ko, kasi minsan ganito, mahirap sumagot ng signal. Finish. Ayan, kumakain kasi ako ba? Pasensya naman guys, nagutom si Pintay. Halak ka. Ayun. Mag-mute na ako, sis? Wala pa, sis, mamaya. Sige, naghahanap pa ako. 8 million in the house. Salamat sa inyo, guys, sa support kay Ping. Ayan. Dito lang. Sige, batiin mo muna yung mga dyan. Hi, Ping! Mega love shout out. Salamat, Doy. Salamat pagbisita kay Ping. Doy June, mega love shout out. Siya ba? Oo nga. Nakape ako ba? Nakape. Gutom si Ping, gutom. Ox lang, yun host. Kasi wala akong ganang kumain ng ngayon, wala akong ganang kumain ng kanin. Pag pagod ako sa trabaho, wala akong ganang kumain. Wala lang ako ng tinapay. Hello. Okay ba yung sis? Okay. Kasi yung kay Jen kahapon, kagabi, pinakinggan ko, ang pangit ng pala, sounds. Alin? Ay! Wow! Wala tayo kumain. Yes. 9 million in the house. Mega love shout out. In the evening, wondering what goes. It's on her makeup. Brush is too long. And then she asks, will it go around? And I say yes. You look wonderful tonight. Just a road and make it shout out. Go to a party. Everyone turns to see this beautiful lady walking around with me. And then she asks, do you feel lost? And I say yes, I feel wonderful I feel wonderful because I see the love getting more. And the wonder of it all is that you just don't realize how much.
the thought of you. She helps me with and then I felt as they turn out of love. They might have you were wonderful. Mega loud shout out everyone dyan sa baba. Oh, hi, Sis Rogen. Si Kang Atong mega loud shout out. Ikaw pala naging singer dito Yung, ngayon. So, Webes na oo, naman. Ikaw na naman gawin kong singer. nag-i-enjoy ako. Pinagpa-practicean ko ang inyong channel. Okay ba yung Kaya ano, nga. yung sounds? Kasi yung kagabi, pinakinggan ko yung ano okay. sa live mo. Hindi maganda yung sounds. Mahina. Maganda naman ngayon, oh. Ah. Yung sounds lang tatanungin ano, kasi yung boses eh. Alam mo, Maganda naman. alam natin hindi. Hindi naman, no? Maganda naman. Yan, at Million in the house. May loud shout out. Nakamute ka. Huwag Ano? kang magdaldal. Oh. Kanina Kita ko. pa. Sorry, Mabuti kanina sa pa ako Trojan, wala kang ano ngayon, nagdadaldal. hindi ka busy. Nandito pa ako sa baba, uy. Si Rogen, salamat sa pag-akyat. Ayan, Doy. Salamat, Doy. Ay, ano mo pa lang? Break mo lang? Okay. Intayin kita pag uwi mo, akyat ka, ha? Ay. Oo, para marami tayo. Salamat. Sa baba. Kapag aakyat, kakanta ako. Bulabog. Skygen Eran, may loud shout out. Okay lang si Skygen, okay lang. Sige, akyat ka. Nandiyan ang hagdan si Sikoy. Sino may mga upcoming, guys? Baba nyo, guys. Sige na, guys, para may matusok pa. Abo, may loud shout out. Hindi ka makababa, hanapin ko. Abo, baba mo nga, Abo, yung ano ni si Rogen, yung upcoming. Ayan, Abo, mega love shout out. Thanks for coming. Nasaan kaya si Kai Wings? Oy, si Rogen, tinatamad pa ako niyan mag-live, ah. Oo nga. Sa Huwebes pa ba yung ano mo, Sis Rogen? Ang lakas ng ano. Ang ano? Sa Huwebes yung upcoming mo? Hindi ko na. Oh, Webes. Para Friday, walang trabaho si Kuya Wins. Pasayawin ko na naman. Oo, sakto yun. Kagabi, hindi kasi sila umakyat eh. O, hindi ako makaakyat sa Rogen, hindi ko alam. Kasi nga may upcoming ka siguro nag-ano dahil hindi mo inano yung... Hindi ko ginamit. Hindi mo pinasukan. Oo, hindi mo ginamit. Ano? Sis Rogen, bakit ako naging siraulo na naman kay Abo? Sabi ko lang ibaba yung upcoming mo kasi hindi ka makapagbaba ng ano, sa cellphone mo. Siraulo daw ako. Buang man to si Abo. Sir Kobe-san, may loud shoutout. Akyat ka, Sir Kobe. Manay Kobe, akyat ka. Ayan, Manay Kobe, thanks for coming. Data gamit ko, ping. Okay. Naintindihan ko, Doy. Salamat, Doy, sa pagpunta, Doy. Ayan. Ay, sisip. Ox na ping. Alam mo ba, yung ibang lahi na umakyat sa akin kagabi, nakita kami sa isang live kanina. Alam mo ba, nagalit siya dun. Kasi nagsisinungaling daw ako sa kanya. Tapos sabi niya, yung taon mo, at saka yung may pinsan, sabi niya, may pinsan ako na mas maganda pa sa'yo, Rugin. Sabi ko, wala naman. Hindi naman ako kami nakikipag. Sabi ko, di ko naman sinabi na maganda ako. Sabi ko, kaya wag mo akong i-compare sa mga babae sa lugar ninyo. Sabi ko, ganun. Hindi na, siguro sinungaling daw ako. Okay. Yung doon sa edad kasi,
43 nung una. Wala akong pakialam sa kanya. 45. Correct. Sa bagay, oo nga. Kasi nagbibiro-biro lang naman. Google daw niya yung mga pinagsasabi natin. Oh my God. Sabi ba niya? Hindi, okay lang naman. Mga patawa lang naman yung inano natin. 9 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Sa support kay Pinkay. Baba kayo, guys, ng ano, guys, ng patutusukan nyo. Matusok natin. Ayan. Aray ko. Manay Kubi, ano, akyat ka? Pasensya kayo, guys, ha. Walang ayos si Pinkay. Nanlalata kasi ba? Ayan. Okay lang yan. Okay lang yan. Simple lang tayo. 11 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Sila na ang mag-adjust. Oo, kayo na mag-adjust sa mukha ko. Aha, kasi ganyan talaga si Pinkay. Kaya dito, mama. Sa baba na lang daw si Sky Jing Giatay. Guys, nakapin tayo, guys. Dito ka manggulo sa taas. Dito ka manggulo, Sisi, sa taas ba? Ayan. Ay, natusok ko naman to si Srogen, itong ano mo. Kaso itong pantusok ko itong kabila kung ano. Uy, ang dami mong tusok. Giatay ka 100 mahigit na ba? Salamat, Ping. Ano daw yun? Wait nga lang. Doon yata yan kay ano kanina eh. Kay Novi. Kay Sis Novi yata yan kanina. Kay Sis Novi. Ang dami mong tamsak. Ano daw? Binaba ko yun doon. Try ko hagdan. Ano daw? Try ko hagdan. Hindi mo nakita yung hagdan? Akyat ka? Anong try ko hagdan? Hindi ako nakapagbasa ba? Kaaga-aga na nga nang akyat kami. Try ko hagdan. Ako nang... Sige. Ano daw to? Bakit boses ko po? Bakit boses ko po? Sky Jen, Iran Vlog, pangit boses ko. Paano mo nasabi pangit ang boses mo? Batang, Samar? Ako na mag-edit sa ano. Salamat, Ping. Love you, Ping. Love you too. Sana all. Sana all. May nagmamahal. Sana all may mag-I love you. Oo nga, sana may nag-I love you. Ano yung sabi ni Apo Yusef na magsalamin? Magsalamin ka. Nahirapan na nga. Hindi mo nababasa. Nahalata naman ni Abo. Huwag niyo na masyadong pansinin, Abo. Abo, sundin mo, Abo. Si Kai Wings. Saka si Kuya Ted. Nasaan si Kuya Wings ngayon? Nasaan si Kai Wings? Magsalamin ka kasi. Kuya Ted laging busy yata. Busy, oo. 11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Sa support kay Ping. Guys, patusok naman guys sa nakapin, guys. Then, baba kayo guys ng link. Ayan. Kung sino yung may mga upcoming sa inyo. Salamat sa inyo. Ayan. 31 minutes. Malamig na yung aking kape. Hindi malamig ngayon, tas kagabi, Oo, hindi masyado. Hindi malamig. Dan po, nakapin host. Salamat, batang Summer. Yung nakapin yun yung upcoming niya, Upcoming ni Sis Rogen. Tayeb. Sabihin mo sa amo mo, Tayeb. Di ka mo makapag-antay. Nagawa ako ng sigarilyo ng mga Camel. Ay, na sigarilyo yan. Sana all may naglalay I love you. Oo nga sana all. Laba ko ni Doy John Salamat. Oo, always yan. Na-love ka niya. Always yan. Lagi siyang may love sa akin. Pero hanggang salita lang yan, guys. Wala yan sa dibdib. Nagpaliwanag. Wag nyo guys. Guys, baka sa inyo may magseryoso ha. Ano lang yan, kumbaga ano lang yan, tawag, charot lang yan. Si Irene Pahuyo, mega love shout out. Salamat. Mega love shout out. Wag na kasing batang Samar, sinusubukan
kung ang kumanta. Napiyok ako, tumakbo ako. Gata si Sky Jen. Umakyat ka na si Sky Jen. Talatabas tayo. Di ata. Natawa ko doon ah. Kanta. Sino kakanta? Nasaan na kaya yung ibang mga Naglo lang naman tayo dito. Parang uli manayping. Salamat sa paharang, Manikubi. Manikubi, akyat ka. Sis Jen, akyat ka. Sis Irene. Baba kayo guys ng ano guys, kung may mga upcoming kayo. Baba. Sige, kanta ulit ako. Ay, hindi, mag-shoutout muna kayo dyan. Maraming tao. Marami pang tao yung shoutout. Huwag kayo guys mahiya guys, magbaba ng link ha. Hindi nakakahiya magbaba ng link. Puntahan ko nga si Irene sa kanyang channel. Umakyat ka na si Sky Jen para may kasama ito may upcoming si Sisi. Uy, hindi ko na po Sisi Irene, hindi kita napupuntahan. Kailan to? Kailan to? Sige, 7? Ano na ba tayo ngayon? Ay, 27. Matagal na to. Hindi, sa 7? Ano ang main 7, 13. Ano na tayo ngayon eh? November na, 11 na eh. Tama ba? July. Guys, sino may upcoming guys? Baba kayo guys ng guys. Ano ang main ni Sis Irene? Irene? Ayan, ibababa ko nga. Sis Irene, baba ko Sis Irene. Wait lang. Kasi parang mag-go-to channel ka. Mag-go-to channel ka sis Tapos, ibaba ko yung ni sis ginoto channel to siya eh. Ginoto channel. Sis Irene. Ano daw sinasabi nila? Di ko nakita ang Coconut Batang Summer. Di rin umiwas eh. Di ate, mahal ko kayong lahat. Di ba, Rogin? Love din sa'yo, Rogin. O, di ba? Lahat kayo mahal ni Didoy. Hindi lang ako. Alam naman namin, Kuya Doy. Nakikita namin na love mo kami kasi nandyan ka. Parati. Okay. Salamat, Kuya Doy. Nagpapaakyat ka ba dyan, Sir Kobe? Ikaw na lang ang makyat. Ay, manayping pala. Kapag sumagot. Sandali. 12 million in the house. May galaw shoutout. Bukol ka na ngayon, Miss Sky Jen. Si Sky Jen, salamat sa iyong pa-banner. Thank you. Sky Jen sa Pinas? Hindi, nakalimutan ko nga kung saan tong bansa eh. Ay, nasa ibang bansa pala siya? Sika ka na umuli. Akyat na. Kasi nung last na umakyat siya kay Sis Irene, pumasok siya nag-aral siya. Ay sis, binaba muna kita sis ha. Sis, guys, paano naman guys kay Sis Irene Pahuyo, ayan, binaba ko siya. Nakapin siya guys, paano naman guys, yung hindi pa nakadikit-dikit, ayan. Manikubi, susunod kita Manikubi. Hindi ko lang alam. Hindi ko lang alam. Abo, akyat ka ba, Abo? Manikubi, akyat kayo? Nasa New Zealand. Nasa New Zealand. Sana all nasa New Zealand. Kami nasa kami, si Sky Jen. Wow. Nasa New Zealand. 13 million in the house. May galaw shoutout. Thank you sa inyo, guys. Sige dyan. Si Sky Jen para makapunta kami. Baka meron bakanting fa-farm dyan. Tig-isa lang kami ni Sis Rogen. Ayan. Kahit medyo old na okay lang sa akin. Ilocano pala sa stick ang atong. Abo, Ilocano akmat. Pilipinas lang. Kaya malapit na mag-3. Sis Sky Jen tuloy, Rogen. Ay, Sis Rogen. Hindi, Ilocano. Sis Rogen, sabi ni Sky Jen, Pilipinas lang, kaya malapit na mag-3, wala pa akong tulog.
Ay, Ang nasa, pinapunta niyo naman sa New Zealand. Nasa Pilipinas pala. Pinabiyahe niya pa ng malayo. humingi pa kami ng AFAM, sis. Nanghingi pa kami ng apam dun sa kaya atay ka. Ba't hindi ka pa natutulog? Ilocana ka man gaya, ma'am. Salamat, Batang Doy. Samar. Bakit marunong kang mag-Ilocano? Samar ka naman. Samar, Marami akong kaibigang mga taga-Samar na mababait mga taga-Samar din. La, ana sabi minhina. Mapibarin. La. Mapi moya. Minhina. Ayan. 13 million in the house. Mega loud shoutout. Sana all maraming tao. Sisi? Sana. Thank you, Lang, guys. ma'am. Salamat, okay. guys, sa pagmamahal nyo kay Pinkay. Bye-bye. I'm back to work now. Okay, my love. Ingat sa work. Ingat ko yun, Doy. Ingat sa work, Doy. Mamuchup-chup ka naman dyan, si Ping. Ay, mamuchup-chup daw. Mamuchup-chup daw. May daw eh. Ang tanong, anong chup-chupin? Ano? Hindi mo marinig? Sige lang. Sige lang, i-mute ko lang. Sige lang, naririnig kita. Usap. Dito ka lang sa tabi ko kung may love tong host natin. Umakyat ka kaya, Thank you, ma'am, sa papuri. Oy, guys, yung hindi pa guys nakadikit sa ating nakapin, guys, please, pakipuntahan nyo naman, guys, si ating Sisi Irene Fahuyo. Ayan, then, Sisi Sky Jean, baba ka po ng bahay ba kung may patutusukan kasi si Koy. Gusto ko kasi kayo magbaba para kung ano yung gusto nyo ba. Diba? Walang naman Batang Samar kasi mababait talaga sila kaya proud akong sabihin. Ayaw nila magsiakyat si Abo ayaw din umakyat. Si Manny Kubi ayaw din umakyat. Pagbibigay nyo pa sa akin yung mga biit nyo kasi hindi nyo ginagamit. Wala rin gamit. Oo nga, Paakyat mo kaya yung kausap mo, Ping. Sino? Oy, kausap ko yung kapitbahay namin dito ba? Di ate ka nanghihingi ng pilpil bared. Sabi ko, walang pilpil bared. Di ate ka. Thank you, Doy, sa iyong palablab kay Pinkay. Wow, ayan Thank you sa blessing. Sana all. Love na talaga kita, Doy. Ayan. Basahin nyo yung sinabi ni Abo. Ano sabi ni Abo? Iba ako kung magbaba, baka iba kainin ko. Giatay ka, kung nawala lang sana akong work. Try ko umakyat. Okay. Next time, Batang Samar. Mabunot si Irene. Sobrang dikit na ako sa nakapin. Kuya Doy, gawin kitang singer sa Webes. Oo nga, dapat. Pang siguro to si Doy. Love you na talaga. Doy. Love you na talaga, Doy. Sino pa ibababa ko ba? Sino pa ba nagbaba ng dyan? Sino pa lahat na ba nakadikit kay Sis Rod, kay Sis Sky Jean? Sino pa nagbaba ng bahay? Manny Kubi, baba ka nga Manny Kubi. Sis Sisi kang atong baba ka ng link. Si Manny Kubi nagbaba ng Ay yung ating super natin. Wait lang. Puntahan ko muna kasi papasok daw ito sa trabaho ba. May upcoming siguro to. Mamaya-maya na si Manny Kubi. Manny Kubi ha? Maya-maya na Manny Kubi ha? Diyan ka lang Manny Kubi. Wala man tong upcoming si Doy. Doy, may upcoming ka? Wala. Parang wala ka man upcoming.
Di atay ka man, Doy. Christmas na, may Christmas tree na sila ba? Di atay, sana all. Nakakamiss ang Christmas. May Christmas tree Sisi na, kang ako, may Christmas kayo, Yung no? kanyang Kasi po. hindi naman ano yung mo. Nanghingi kasi ng Pilpil Baward yung aming kapitbahay, kaya sabi ko, okay, wait lang. Kasi naka-live si Ping. Alala ni Sisang Atong. Ayan, 12 million in the house. Salamat sa inyo, guys, sa support kay Ping. Yung gustong umakyat po, naka-ready po yung ating lubid. Ayan, ibababa ko lang pag sinabi nyo. Okay? Hindi panty ang ibababa ha, lubid. Lubid, hindi po panty. Guys, nakapin tayo, guys. Kay Doy Jun, yung hindi pa nakadikit kay My Love, pakidikitan nyo po ang aking My Love diyan. Paki-view naman, guys. Ay, grabe, sa sobrang dikit, hindi na magka-bonus. Mga dikit na ba kayo? Giyatay, lugi pala yung umaga dito. Bakit? Ano daw yung sabi ni si Skyjen? Christian, ang amo ko kaya may Christmas kami. Oh, di wow. Sana all. Ayaw talaga magsiakyat nila abo ba? Di ba? Ayaw nila magsiakyat, promise. Bakit ayaw nyo magsiakyat, guys? Ayaw nyo guys kumanta? Nasaan kaya si Kalbo? Yung kapatid ko kagabi, nahihiya. Bumaba agad. Oo nga, bakit mahihiyain yung kapatid mo? Ikaw walang hiya. Sabi nga naman sabi ng kapatid mo, kasi ako, nahihiya pa ako. Hindi ako katulad ng kapatid ko bang walang hiya. Loko ka ako ng kapatid ni Sis Roger. yung isa, boyfriend niya yun. Yung umakyat kagabi na si Mark Canoy. Remember niyo? Oh? Sana. May tagabantay sa lakay din. Sana. Matapos sabayan pa ni Manay. Nasa ano din yun kasi, nasa Jeddah yata daw? yun. Jeddah? Nahihiya kami. Bakit kayo nahihiya? Huwag na kayo nahihiya kasi hindi naman kaano-ano si Pinkay. Tinan nyo nga, 12 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Matamos ilong niya si Ping, no? Hindi kagaya sa akin. Hindi ko masyado si Strogen, hindi ko si Strogen nakita yung masyado yung kanyang, doon sa profile niya sa FB. Pero yung doon sa diyan sa live, hindi ko masyado na yung kanyang mukha niya. Siya yung, ako sis, yung matangos yung ano ko. Ano yung tinggil? Patangusan na ba ng ilong ang usapan natin ngayon? No comment ako dyan. Parang dinaanan ng ano. Buti pa sila. Sir, gusto mo ba akong mabanga uli sa account? Magkapatid naman kami. Tapos ganyan yung ilong ng tatay namin. Bakit di kami pareha ng ilong? Hindi, ganun talaga. Ganun talaga sis, Rogin. Hindi mo nakukuha lahat ng ganda, ganun yun. Oo, hindi mo lahat nakukuha yung perfect. Lahat sa isang tao yung ganda. Yung perfect. Tingnan mo si Sis Rogen. Si Bicolana. Boses lang yung ganda niya, pero ako maganda sa kanya. Maririnig ka. Labas ka. Bicolana official. May sinasabi ang iyong ate. Tulog. Magaganda naman kayo. Baka may gusto kang patunayan. Tulog siya, tulog. Tulog na. Ay, kaya pala malakas ang anong magsalita, Tulog. Pero hindi. Ayaw nila magsipagbuka ng gigit na ako, kaya Sa Biyernes. Hatid mo. Hindi, mag-isa na lang ako dito. Oo. Di pa rin siya inano ng kapalit, no? Dapat may kapalit na siya. Hindi, meron na sis, nakaantabay na siya, sabi ng amo ko, kinausap ko. Sabi ko, wala pa ba kang kapalit? Paalis na yung isa, sabi niya.
Pwede mga 1 month or mahigit. Sabi niya, meron na. Sabi niya, nakaprocess na. Sandali. Pinakita naman sa akin. Bicolana din. Bicolana hindi ka din. daw. 41 years old. May sinabi si Abo. Mag-IT na rin yan. Ano sabi? Di naman Kailan daw ka nakikinig. Yung chismosa, paano daw siya aakyat? Ano yun? Hindi na ako nagkabagbasa Di pa daw ng mga comment ba? Di naman Sir nakikinig Abo, yung chismosa, paano ako aakyat? Sabi niya. Paano ako maakyat? Sino Maakyat o chismosa ako? makaakyat? Ako? Sino ba sa ating tatlo? Magbaba ako ng hagdan. Kaya ate niya mo. Sis Ping, wag mo nang ipasa sa amin yan, ha? Sa'yo na lang yung trono na yan. Ito na po, nanginginig pa. Giatay, gaapo. Chismosa talaga. Giatay. Nasaan kaya si Kai Wings? Hindi pa rin Nanlalata ako, walang nakikinig, picture Marites niya. talaga tong host na to. Abo. Message mo nga si Kai Wings, nanlalata ako, wala siya. Ikot naman tong aking cellphone, giatay. Ayan na. Oh. Yan. Nang kumanta ako, Abo, napiyo kaya tumakbo, ayun, sinungag ko ang puno. Ang puno ng coconut. Iget. Wag ka kasi ganun kay Jing, giatay. 14 million in the house. Nag-loud shout out. Ano daw sabi ni Batang Samar, kakatuwa naman kayo, host. Wow, sana all. Thank you. Natuwa ka din sa Batang akin. Summer, punta ka sa LS ko sa Webes. Akyat ka, sumayaw ka dun. Sa'yo talaga. Oo. Pwede din naman dito. Partneran mo Pwede si naman host. ngayon. Kung gusto Pwede ka rin mo, sumayaw dito. Gusto mo gusto mo umakyat. umakyat. Kung sino Akyat ka po ngayon, gustong pumunta ka. umakyat, available yung aking lubid. Ayan, sino kaya ito? Ay, si Manny Kubi. Manny Kubi, open cam, please. Ayun. Thank you. Yan, kakanta na si Sir Kobe. Ayan. Thank you. Budot, ma'am. Mega loud shout out, Sir Kobe. Ay, di atay. Ang lakas ng tawa ni Sir Kobe. Naandyan lang sa kapitbahay. Para kayong dalawa. Magagalit sa inyo mga katabi niyong bahay ba? Sabihin sa inyo, ano ba naman itong dalawang kapitbahay namin? Kanina pa dyan sa taas, Marites ka kasi. Ano Hindi daw? makatulog. Ano daw sabi ni Abo? Kanina pa dyan sa taas, Marites ka kasi. Sino Tingnan nandito mo, na sa baka may taas? maakyat. Wala Ang man. sabo. Buang ka talaga, Abo. Wala ka kaya, Abo. Umayos ka. Umakyat ka. 12 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Guys. Tumatanggap po ako kung sino man po ang naaawa sa inyong kung sino man yung may sobra sa inyong biit. Tumatanggap po ako. Pwede po. Bigyan nyo ako para makakanta si host. Gusto na rin niyang kumanta. Ayan, nagtampo na. Huwag ka nang magtampo, Abo. Umakyat ka na ulit para masaya. Dito na tayo. Wala kaya si Abo. Niluluko ka lang. Okay. Loko yan si Abo. Niluluko lang ako niyan. Wala siya sa taas. Okay. Ay, nalaman pati tampo-tampo si Abo. Hindi nga nag-akyat. Giatay ka, Abo. Umakyat ka pa. Ayan, kanta na. Hello, son. This is my 1, 2, 3. Hello, son. Gianay, chismosa talaga si host. Giatay. Nagmamarites pa si host. Ay, giatay si Manny Kubi. Lamutin ka, Abo. Magdala ka ng tato. Buang man to si Abo. Ayaw man umakyat ni Abo. Wala kaya si Srojin. Paasa si Abo. Ano talaga, mga lalaki talaga Ay, paasa. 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 Si Manny Kubi, nag-i-echo. Kasi panay ang Bakit Manny Kubi paulit-ulit yung salita ko ba?
Nagpaulit-ulit. Pinaglalaroan niya yung kanyang V8. Sana all may be it. Nang ako ba may pinaglalaroan din, ano? Kailan kaya ako magkaroon ng ganyang kanta? Guys, ayaw umakyat guys ni Abo. Ang dami niya nag-iintay dyan sa baba, sa boses ni Abo. Si Sky Jin, akyat ka. Nagre-request na, oh. Kantahan mo kami, Mr. Abo. Ayan, oh. Tignan mo, pag ganun-ganun lang, malapit na. Sino nalaglag, Manoy Kubi? Isang oras, ano. Iyaan mo na malaglag si Manoy Kubi, panay lang ang tawa. Di atay. Ay, hindi na kayo nagsikanta. Naghahanap na ako eh. Ano bang ano? Oy, madalas babae ang pinapaasa. Ay, joke lang yun na Abo. Sabi ko pasti paasa. Minsan di ako minsan di ako nanloko ng babae. Ako yung nagsabi kanina ng paasa. Nagpaasa, Ping. Sana all. Sisi Lani, mega love shout out. Salamat sa pagpunta, Sisi Koy. Hello mga kabangers. Oy, soon maglalagay ako. Puro naman kasi mga ano yung kantang alam ko eh. Kaya, okay. Uy, may tao na pala dito. Sino to? Si Manoy Kubi. Si Abo talaga, ayaw talagang umakyat. Di ba? Kaya nga. Ano, naririnig niyo ba? Oo, akyat daw tayo lahat, mga kabang. Si Lani, akyat ka? Si Lani? Mamaya. Sige, anuhin mo na yun. Sino ang kakanta? Sino ang kakanta dyan? Sino lang kakanta? Wala ka, Kobe. Nag-i-enjoy siya sa pag-ano. Naglalaro siya. Nag-i-enjoy siyang paglaruan yung mga boses doon eh. Hello, Santes. Hello, Santes. Test, Mike. Hello, Santes. Ayan. Ano pa bang kulang dito? Ayan, 5 million in the house. May shout out. Hello, may kayo mag-lodget na sa inyo dyan. Bakit? Masyadong malakas tapos ano siya basag. Tingnan mo may nag-comment sa baba sakit sa tenga. Sobrang lakas tapos basag siya. Basag ang tunog. Ayan. May tiyanak daw. Kasi yung... Ayan. Yan, medyo okay na. Ano, okay na ba sa inyo guys? Basag po, di ba sabi ko? Basag nga, sabi nila. Hello. Baka basag na yung aking mic. Nabasag, pasensya na guys. Nabasag ng itlog ni Manoy Kubi. Yung itlog nabasag. Sorry naman guys. Hello. Yes. Ayan, medyo okay na. Mapaihi ka. Mahirap kasing timpla tong ano eh. Kaya, kumbaga, syempre nag-iiba-iba yung ano. Hindi, siguro pag natimpla na, wag nang galawin. Wag na sigurong galawin, parang gano'n. Iwas. Ako nagagalaw ko eh, kasi dahil ako hindi nakatali na mag-mute muna ako. sa isang dilag
na labis kung tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo ang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot sa tabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Hello, mega love shout. Say John. 13 million in the house. Thank يوتيوب you. بريميوم هو يوتيوب بدون إعلانات، ويوتيوب ميوزك بريميوم تطبيق كامل. Okay. Ano na? 13 million in the house. Make a loud shout out. Si Manny Kubi, ano na daw? Bakit? Sis Lani, ano daw sabi ni Sis Kaijin? Hindi ko nababasa lahat ng comment, promise guys. Mahapdi na yung mata ko kakatitig. Kuya Ronald, magandang madaling araw, sabi ni Sisi Irene. Ayan, magandang madaling araw. Oy, Sisi Ronald, hindi na ako napupunta sa ano mo ba? Na sasabay sa sobrang busy ba sa kusina yung oras ng iyong live. Hindi na ako nakakabalik sa live mo, pero yaan mo, babawi tayo pagka nakaano. Hayaan mo pagka punta tayo dyan. Ano daw? Hindi mo binabasa. Comment ko, Sisi Kai. Hindi mo binabasa yung comment ko. Sisi Kai, ano ba comment mo, Sisi? Asa na ba yun? Wait lang. Hello, good evening, my friend. Good evening. Ayan. Jinsi. 35. Wait lang, mag-scroll para basahin ko yung ano ni Sis Kaijin. Kasi nga nahirapan nga ako ba.
Nakita nga kagad ni... Mag-request siya. Oy, request kayo guys. Ano daw ba gusto nyong kanta? Yung tukso. Narda. Please. Gusto ko Narda. Tukso. Tukso. Ako tukso. Pero yung talaga? tukso, lapitan mo ako. Yes. Support from Dalagang Isay. Salamat, si Ronald. Ayan. Kuya Ronald, Oh, man. Try magandang nga natin. madaling araw. Ayan. Si Irene, mega love shout out from Mababa pa yung Ronald. gusto. Kuya Ronald Amar. Parang gusto ko rin Oo, kantahin Ronald to. Amar. Ronald Amar, mega love Kuya shout Ronald, out. Good morning. Batang Samar. Asan ba ang Mrs. ano? Sis Skyjin. Sis Lani, Matira, hello. Mega love shout out from Sis Skyjin. Ayan. 12 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Host, paano ba magbaba ng logo? Logo talaga? Ling, Sutok giatay ng ka man. lapitan mo ako. Niloloko mo man ako batang Samar. Ayan, ng tukso. Para kay Skychen. No, ako talagang kumanta. Nag-request, akala mo. Ikaw yung singer. Dalawa kayo ni Sir Kobe. Hindi ko alam to kasi. Kaya, pero lang, try. Mataas ang Kanta na mag-request ako. Sino pinakakanta mo si Skyjen? Si Kobe kakanta ng tukso. Sisi, wag ka na mag-backrit. Hindi ako tomboy. Di ako tumboy, Sisi. Wala akong misis. Di atay. Try natin kantahin Di itong tukso. Pag hindi ko kaya, yan. ikot Kay ko, Sisi ha? Piping. Si Spring, okay ba yung sounds? Tingnan mo nga. Hello, okay yung sounds? Hindi. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago. Pag-ibig aming pagkasaya. Hindi ko pala alam. Huwag sanang mangyari. Matukso ako ng sandali. Wala, hindi ko alam. Tukso'y madaling nagwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan. At wala kay rami na tapas na. Lumakas. Sis, lumakas yung mo, sound. Napinla, ko sa ganito na lang, wag na lang wag na lang kumanta. Kantahin mo para maganda. Hindi, Ulitin mo. na yung sound. Hindi ko nga kaya Ulitin mo. taas pala. Kaya mo yan. Babaan mo lang Dadali yung boses mo. Oh, ganito. Kunti pa. Bawasan mo pang konti. Ito. Alin ang ang malakas? Yung sounds o yung boses? Yung sound. Oh, Mm-mm. yan. Yan. Natapos. Mm-mm. Ulitin mo para maganda. Okay lang. Maganda, hindi ko kaya sus pala, hindi ko lang masyado yung tone. Okay, try. Yung ikaw ang dahilan. Ay, Ito ang hindi. dahilan. Yung na lang. Okay, sige. Yes, ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan ng aking paggising sa umaga. Di ate. Uy, sino yan nalaglag? Nalaglag si Sis Rugin. Sinipa siguro ni Abo. Wala, tayong dalawa nga. Oh. Tayong dalawa Nalaglag nga si yung Sis Rugin. dito eh. Pati si Kobe, Abo. wala na. Oh, nawala na si Kubi. Tinulak ni Manoy Kubi si Sis Rugin. Ito ang dahilan. Kaya di mo kaya nag-GGF ayaw ko matukso. Ganun. Kaya Kuya Ronald, mega love shout out from Mrs. Skyjin. Mrs. Skyjin. Hindi ko mabasa yung may heart kasi.
Okay na lang ba yung sound, sis? Oh, okay lang. Yung sige. Abo, thanks. Hindi, lalakasan ko ng konti sana yung echo. Yung echo, okay lang? Hindi. Okay lang? Sis, mag-ano ka kapag ka, ha? Bakit ba? Bakit ka'y nakikita? Bakit parang walang echo? Ayan tuloy na ko. Hello. Nasilayan ko ang iyong ganda. Gusto ko bang magbabalisa? Pag ika'y katabi, bakit nga ba ako pumunta dito mo lalaki? Ko'y di mapakali. Ikaw lagi sinubukan ko kay kalimutan. Bakit parang malamig? 9:03. 9:03. 10:03 pala, 10:04. 10:04. Nakaisip sa'yo ikaw ang ano ko kaya masasabi sa'yo? Nadarama para lang sa'yo. Akan mo ito, di na maglalaho. Ikaw ang naman, bukod sa'yo sa araw at gabi. Awang dahilan, di ako mapatulog sa pag-iisip sa'yo. Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa pag-iisip sa'yo. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng isip ko, araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa pag-iisip sa'yo. Ikaw ang Ayan. 10 million in the house. May galaw shoutout.
Ay, naging siyam na lang. Sis, okay ba yung yung sound? Hindi malakas, hindi Minsan, nag-echo, hindi lumalakas yung kanyang yung sound. yung kanyang sound. Oo, si Lucy, Kasi mega love inano shout ko yung echo out. kasi Mm. yung ganito, ay, ano ka echo ngayon? Nagsasalita ako. Sis Lucy, mega love shout out. Mega love shout out Ate Lucy from Tisorogen. Ayan, 10 million in the house. Salamat guys sa support kay Pinkay. Ayan. Manny Kubi, nandiyan na po yung iyong ang iyong hagdan. Word Toy, thanks for coming. Mega love shout out. Kasi may nagsasabi na i-full yung echo kapag tapos Abo! Nasa iyo ang stage. Kanta ka, Abo. Gusto ko, Abo, yung okra, Abo. Please. sa dami ng marirequest. Diyan na naman yung okra mo, King. At ang hilig mo kasi mali. Ayun, hindi ko pala napindot yung screen kanina nung kumanta ako. Okay. Pandak talagang gusto nito. Kantahin mo na, Abo. Kantahin mo na, Abo, please. Okra. Kahapon pa nagre-request ng okra yan si Stacy. Favorite ko kaya yun. Favorite, alam ko favorite mo. Ng bagay na maliliit. Gusto mo. Isang subuan lang. Yes, masarap yun. Yes. Practicein ko muna kaya, King. Ano bang hindi maganda yung nagpa-practice, kailangan kaagad. Sige na, ito na. Napakadaling kausap ni Apo Mariones. Okay yan. Naman ako doon. Takot. Pinasok ko. 11 million in the house. My God. Ay, ayun na pala. Ang puso at dami ko. Ilan kami ang tulad ko. Bakit ganyan ang ugali mo? Natawa ko nang marinig ko ang balitang drugs ka daw pala. Halos kahapon lang hinimas ko, nalaman ko puro itlog pala. Ay bilis naman, ano ba yan? Kada mo kasing liit ng mobra. Yung mga babae ang mas naman. Inipin mo ang puso ko. Nainis tuloy ako. Anong sakit nang malaman ko kay liit talaga mo. Natawa ko nang marinig ko ang balitang ka daw pala. Halos kahapon lang hinimas ko, naman kong puro itlog pala. Ay bilis naman, ano ba yan? Liit ang hanggang. Yung mga babae Kagawa ko nang marinig ko ang balitang drugs ka daw pala.
Alos kahapon ng Pilipinas, malalaman ang puro itlog. Ika'y bilis sa mga lubayan, pinagpipiliit ng tangokan. Yung mga babae, madalas ay nakawa ko ng marinig ang medyo King Ramstein. Back to you, King. Nakamute, nagpapalakpak, nakamute. Di ba guys, ang galing kanta, ang galing ng boses ni Abo sa Okra. Sabi ni sis Slosy, i-try mo daw yung talong. Talong naman. Gambling, mega love shout out. Thanks for coming. Pagkatapos ng Okra, talong naman. Talong daw sabi Babahay ni. kupo tayo nito. Hanggang magpinakbet na tayo, King. Ano ba yan? Oo. Yes, favorite ng mga Ilocano yung pakbet. Alam mo ba yon? Masarap yun. Yes. Masarap Pakbet. yun. Ang talap kaya. Ang talap-talap kaya. Malasa. Yes. Kaya kami mga Ilocano malasa. With bagoong. Hello. Yes. Mahilaw, Marikobi. Oh, may ikaw naman. Ay, Abo. Sabi ni ni Sis Lani, sabi niya, sabi ni Sis Lani, mamaya papaya naman, di ba? Gusto ko yung papaya, yung medyo, lang, kalahating kilo lang. Hindi atay si Sis Kaijin, hindi tayo marunong kumanta, wag na ako sila na lang. Okay. Tapos ka naman na yung Ping magmarites? Hindi tayo makasingit. Kaya, tirahan mo na, bro. Ano daw, hanap ako. Hello sa mga OB dyan sa Pilipinas. Yung mga malapit na buhay sa Pilipinas, may kami galak dyan sa inyo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pa darating, wala akong ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko na makisip. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giling ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko.
Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Thank you. Mega love shout sa inyo lahat yan. Mbek, mega love shout out sa'yo. Salamat, Manay Kubi. Ayan. Aginanda ko, Manay yung Kubi. kanta na yun. Mr. Mbek, akyat ka po. Isang pamasko naman dyan, oh. Pamasko naman dyan, oh. Miguel shout out. Pasko na pala. Oh, Miguel shout out, Mr. Mbek. This is Roger na yun. Maya daw. يوتيوب بريميوم هو يوتيوب بدون إعلانات. Sino naman ang kakanta? Abo. Abo, ikaw daw, Abo. Ako daw. Abo, ikaw daw. Mr. Mbek, kanta ka po, akyat ka po. Mega shout out sa'yo, Mbek. Magandang gabi. Maya, ano na lang ako, 30 minutes na lang ako. 2 hours lang ako today. Kasi may pasok tayo tomorrow. Ang bilis ng oras. Ang bilis ng oras, di ba? Makakadalawang oras na ako, oh. Mag-1 oras kalahati na ako. O, di ba? Ay, Abo. Alam ko na, Abo. Ano yung ping? Hindi, okay na. Ano ba yung kakantahin mo? Sabihin mo na kung itlog na. Yung lobat na ba? Lobat na ba? Sige. Lobat na yung pagmamahal niyo sa akin. May hugot pala yun. Maiksi kasi kaya. Ay, ate ka, grabe siya. Hoy, wag ganun. Wala sa iksi yun, wala sa laki, wala sa lapad, wala sa haba. You know? Ate Lucy, oo na. Eat na. Oo na. اشتري جلاد السحوم من بيكو بخصم 35%.
100 واحصل على فينيش. Na yung pag-ibig kasabay sa krisis ng panahon. Ang halaga ng piso, di kaya sumabali ng pag-ibig mo. Rati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit ngayon hindi na. Alam mong miss na miss ka, lagi kitang kinokontak, lobat na, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, ako sa isip mo, masigal ka ba? Ako sa puso mo, Longing, kumusta ka? Boses mo, marinig, please tumawag ka kung may lutang. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala kung ikaw sinta. Dati-dati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mong miss namin na, dati kitang kinokontak, ngunit lobat na ba? Ang pag-ibig mo, naklot pa ba? O sa isip mo, masigla pa ba? Ako sa puso mo, Longing, kumusta ka? La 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 la. Bakit sige? La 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 Ang pag-ibig mo, nakalot na ba? Ako sa isip ko, masignal pa ba? Ako sa puso mo, hello, kumusta ka? Lobat na ba? Ang pag-ibig nakalot na ba? Ako sa puso mo, masignal pa ba? Ako sa puso mo, hello. Tuloy mo, Peng. Kikilig. Kikilig. Kumusta ka? Ikaw na, Peng. Oy, Abo. Pag mga Ayun. pag mga 40 na pataas, hindi na yan kinikilig. Kinikilig na lang ako pag nagkakapera at saka naiihi. Yung patak-patak na Kinikilig ang ating host.
Doon na lang ako nakakaramdam ng kilig. Kaya nga. Masarap naman yung patak-patak na ihip mo. Ganyan. Oo, doon ako nagkikilig-kilig ako, patak-patak ng ihi. Shoutout kay Jen. Busayap talaga. Manikubi, ikaw na Manikubi. Banat. Shoutout Irene View Brothers. Irene View. Big loud shoutout. Hello. Ayan. Ayan na, may kalab shout sa inyo dyan, Ma'am Beautiful. And Ma'am Rojen, may kalab shout. Wow! Wow! Ayun, nagka-wow-wow na. Sino naman? Ayun, Si mga nauho na. si Kang Atong.
Yung bitin naman, bitin. Kasi uhaw yung kinanta ni Manoy ko, bibitin naman. Bitin. Ano yung bitin? Hindi ko alam. Yung kakanta? Kukunti lang ang try natin. Kukunti lang yung alam kong kanta. Ah, sige. Ano? Muna si... 10:32. Ano? Ikaw ba, Abo? 10:32. Ikaw ang kakanta, Abo? Ka-Oragon. Ka-Oragon, mega love shout out. Thanks for kakanta coming. Kakanta ka, Abo? Ikaw ba? Ikaw ang kakanta? Ikaw, oo na ba? Tamsak Manay. Sina. Ay, sino to? Bakit nagdubli si Abo? Ano muna natin? Hello. Sis, okay ba yung ano? Okay lang yung sounds? Kahit nakasama para kung mag-iisip, di ba mayroon talaga? Kahit mamasip, okay mahal, hindi umawa. Huwag mo nang itawag ko, sadyang ayaw mo, sana nga'y lumigay ka. Sabi mo, di ako lang. Sabi mo ay di ko. Sabi mo, mahal ko. Hanap pa rin kita, kahit na mag-iikot ka, di man tayo hindi mo na bigyan ba kita iba, gusto ko'y para sa'yo. Sabi mo ay lang, sabi mo ay hindi mo, sabi mo mahal, wala ka. Sabi mo ay ako lang, sabi mo ay di mo, sabi mo mahal mo, naniwala sa iyo naniwala sa iyo, naniwala sa iyo.
Ayan. 10 million in the house. Make loud shoutouts. Side B, side B. Maganda yan. Sige, go. Maganda yun. Si Apo. Ikaw ang dahilan yun. Maganda nga. Iniibig kita. Nakanta ko na kanina, di ba? Ikaw ang dahilan. Hindi, sa Abo yata sunod. Abo, sikat kumaagkat ha? Ikaw? Una? Ikaw ang sunod, oh. Ano bang tawag mo kay, kay Habibi? At, Ano daw? Para sa'yo lahat yung kinakanta ni Abo. Ano to ang tawag mo sa iyong Habibi? Si Mahal ba? Mahal? Ikantahin mo yung ano, yung... Hindi. Hanapin para sa iyong mahal. Nawala tuloy. Sa minamahal mo. Shout out sa iyo dyan, Ma'am Regine. Sinungaling ka pala. Hindi. O kaya yung sinungaling ka pala. Akala ko, ano ba yun? Ano ba yung kanta na yun na ano? Dapat umakyat sa Sir MB. Makinig ka muna, Toping. Ano? Toping. O para sa mahal mo ba? Kain tayo, guys. Mr. MB. Mahal ko sa kanan. Ako ba'y niisip mo pa? Mahal ko hanggang ang tamis na iyong pagmamahal. Ako ba'y iyong mahirap kabila ng aking mga awa. Ang sakay ayaw mo ba mahal ko patuloy kong mamahalin. Sino man ang dalawa. Mahal ko sana ko ba'y inibig ko pa? Mahal ko hanggang kailan ang pagmamahal ako yung mahirap sa kabila ng ating mga ayaw mo na sa pinig ko patuloy kang mamahalin. Sa ating buwan wala ikaw mahal.
Marin mo ako. Sana kayo guys. Sa kabila ng ating mahal, ayaw mo muna sino man tawag na ang dahilan pagkakalayo mo pa rin ako. Parin mo ako. Hey, host, medyo nahirapan ako dun ha. Nahirapan ka sa lagay na yun, Abo? Sunod. Sir Kobe, ikaw. Ako na ba? Si Silani, soon. Soon. Parang ako na lang yata ang ano. Hello sa mga lumalayo dyan. Kung darating man ang isang araw, kay dilis at di na matanaw, itigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw ay magmahal na ng iba, nung halaga ang mabuhay pa, din mo na ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko, pagkat ito'y di nagtitibo sa buhay na puno na ng kirot. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, wag sana akong kalimutan ng ating nakaraan na kaistra. Yahoo! Hello, mega love shoutout sa dyan. 10 million in the house. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati
pati ang puso ko. Pagkat ito'y pinagtitipon sa buhay na puno na ng kirot. Ang dami ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap. Huwag sana akong kalimutan, ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, lumayo na nga. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, talagang lumayo na nga. Habulin mo, Sir Kobe. Malayo. Nasa Pinas na. 13 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ano na lang tayo, guys? 10 minutes. Ayan. 10 minutes na lang, guys. Sisi Sky Jean, salamat Sisi Koy sa support. Good night. Good morning. Ayan. Morning, night. Asa na yung aking headset? Kantahin ko nga tong Pusong Bato. O, sige. Uwi ka na? Sige, sige. Tapos na din ako.
Ayan. 12 million in the house. Make a loud shout out. Ilan pa ba sis? Text. Sige, go. Sige, go. Kanta ka. Ayan, si Bro Abo na. Ako na ba, bro? Kubi? Sige. Ikaw na, natutulog ka na yata. Hindi. Naghintay ako matapos si sister, si Kangatong. Kala ko naglalato-lato na Tingog si ano, si Abo. Wala. Nakatali. Banat. Love na naman. Okay. Nag-iisang pag-ibig, nais makamit yun lang. Nag-iisang pangako na di magbabago na sa'yo. Sana man ay matawag ko kayo. Kailanman ang samahan, di magmalayo. Hindi ang pagmutli. Tagal na, Ping. Init yakap. Ano? Hindi malilimutan mga araw natin ay sarap. Lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi naman. Malayo pa man ay sana'y malalaman mo. Kailanman ako di napalayan. Walang iba kundi Kumanay sana'y paglalang mo.
ay lahat Maririnig mo pala? Sorry naman. Ha? Nandyan na? Sige, tingnan. Ganda. Hindi Ganda. Wait lang. Sunod. Bro Kobe. Your turn. Ako na ba? Isa, kasi kamulat mo. Nakikilig ka naman masyado dyan, Ting. Hindi pala ako nakapag... I
strong that I can get through. Is there really no thing to start once again? If we go again all the way from the start, I will fight the taste, the thing that could outlast. Yes, I've heard you cry, and I know what you've been through. You should give me a chance. It's convenient. I'm still loving you. I'm still loving you. I'm still loving you. I need your love. I'm still loving you. I'm still loving you, baby. Oh. Ayun. Sis kay Jean. Lalong hindi ka makatulog sa mga kanta nila. Kung kailang patapos na saka mga nagsiganda yung mga kanta nila, di ba? Ayan. Binubulaw ka ba sis kay Jean? Guys, 11 million in the house. Salamat sa inyo guys sa support kay Pink. And na po si host. Salamat. Abo Yosef, si Kang Atong, Manay Kubi. Bakit natawa ka si Manay Kubi? Sinabayan ng tawa talaga ni Sir Kubi. Bakit mo sinabayan ng tawa, Manay Kubi? Lalayasan mo na naman kami. Ano yan? Hindi kasi bukas maaga pang mga gising ba? 2 hours lang para mayroon pa tayong kantahan bukas kasi yung ano ko, StreamYard ko 4 hours na lang ang natitira. So bukas mayroon pa akong 2 oras. Ay. Di ba? Hindi na nakibo si si Kang Atong saka si Abo. Paano? Pinagtaboyan mo na naman. Hindi na kami kasi nagpaalam ka na. Akit na ako, Pink. Pagpapa-extend yan, Sister Embek. Nawala na ang top ko. Kumis. Banat, Kubi. Dali, ano ba? Magbasa nga ako. Moses Lani na bulabog ako sa kanta ni Kubi. Sa, at manok. Gumamit ka ng ninja mo sa StreamYard. Ay, hindi ako marunong gumamit sa Ay, nga pala, Habang nandyan yung kapatid ko, paanohan ko nga yung ninja ko? Uwi na kasi siya ng Friday O, sige. Habang nandyan siya makakapag-live ako, sige, gamitin ko nga yung ninja ko bukas. Para makaano tayo. Ay, Sis Rojen, di ba bukas yung yung live mo? Sis Rojen, bukas yung live mo, di ba? Thursday yun, Thursday. Thursday? Ano ba ngayon? Lunes pa lang. Lunes pa lang. O, sige. Itatry ko bukas magpaano ako ng StreamYard para makakanta tayo. Mr. Embek, kanta ka bukas, ha? Embek, akyat na para makatulog ako. Hindi na nakibo si Abo, sabi niya, walang iya ka talaga, Ping. Oy, kumibo ka naman dyan, Abo. Ano ba yung nararamdaman dyan? Dito ako, Ping. Ituloy mo live mo. Ano na kaya? 11 na. Ilang oras na to? Naka 2
2:13. O, extend mo na hanggang 2 anyhow. Okay, ate. Kakantaman lang sila ng ano, tigisa. Oh, sige, extend ko ng ng half hour para i-ano ko lang ng 20 ilang minuto ba? O, mga 20 minutes para makakanta si ano ba? Sino ba kakanta? Si Embek saka si Lani saka si Embek. O, sige. Baba ko yung hagdan. Opening ng YT season 4 ng laban ko. Ah! Kailan? 4 ng laban ko. 18. Kailan ang laban mo, Mr. Embek? End na daw. Hindi daw kanta. ako schedule. Nandiyan pala si Abo, di ko narinig. Abo, inaasar ka ng Sky King yatay. Kanina pa siya kanta ng kanta. 1 hour mo na. Wala na akong battery. Wait nga lang. Wait lang. Sige. Ano? Bukas daw ang opening ng ano ni Sir Embek. 1 hour mo na. MB kanta. Bukas ping. Ano yung bukas? Bukas. Si Embek. Kubi, tira mo. Sit up ako. Ano daw? Hindi ko pa kasi nababasa kasi Kubi. Kakanta daw si Kubi. Tira mo muna. Sit up ako. Wait lang. O, ano na? Sige na, magbaba na ako ng hagdan. Okay. Hindi, yung kasi yung headset ko ba? Wait lang. Wala na yung headset. Hindi ba pala yung aking, nakamute pala ako. Lady, I'm your knight in shining eye, and I love you. You have made me what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms evermore. You have grown, made me such a fool. I'm so lost in your love, and we belong together. Won't you believe? And my soul, lady, for so many years I never found you. You have come into my life, made me warm forever. Let me wait to see you. It's in every morning. Let me hear your whisper softly in my ear, and my eyes, I see no one else but there's no other love like our love. Yes, oh yes, I always want to hear you. I'm waiting for you for so long, lady. Your love, the only love I need, and beside me is where I want you to be.
my love. There's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. Yahoo! Ayun, sino nang sunod? Mr. Mbek, thanks for coming. Salamat sa pag-akyat. Sige, sino kakanta? Tatahimik man ang lahat. Ay, hinihintay natin si Sir Mbek. Nakaset na ba? Ha? Oo, nakasikap na yata si Sir Mbek. O bakit? Talaglag ba si Abo? Andiyan ba si Abo, di ba? Hindi, andyan. Hmm. Oo, nawala. Tapos nag-ano. Sige. Go. Ayan, Sir Ronald Mbek. Amor, good morning. Sis Rogen, ayan, good morning na sa kanila, o diba? Sila nagising na tayo, di wala patulog. Di atay. Oh, sino nalaglag? Beautiful in white daw. Request is guidance. Nalaglag si Abo. Nawala man si Abo. Oh, yung sabon. Dali itong sabon na to eh. John Ping. Akala ko akyat si Lani. Mr. Mbek, go. Hello? Yalla, habibi. Yalla, Hello, shout habibi. out. Mr. Mbek. Isahan mo na. Check. Hello? Good evening. How are you? I'm good. Thank you. First Good. time ko narinig si Abo. Brian, si Wow. First time pala, Abo, narinig ka. Si Kobe. First time ko narinig si Kobe. Si Manny Kubi. Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket yan. Wala, bago pa lang kasi kami sa White. Okay. Sige, ano ba magandang... Ako narinig mo na boses ko. May... Sabay tawa. May... Bakit sinabayan mo ng tawa, sis? Kaya natawa ako sa reaction mo. May nag-request dito sa baba, beautiful in white daw, sabi ni Sis Skygen. Ayan, beautiful in white. Kaya yan ni Kay Sir Mbek yan. Kobe. Ayan. Nalalaglag mo ng aking, tatagilid ng aking, wait lang, sige, itong aking bakit na ganito man yung aking lalagyan ng Hello. Hello, may galaw shout out. Beautiful in white. Sige. Papainit muna ako. Sana all may painit. Try ko na. Sige. Kung sabihin ko eh. Yan. Mag-mute. May shout out sa ating mga
viewers and listeners. Love's waits for me so long. Hard to believe I'll never find how to try to give it. May na. Teka. Pala yun. Sorry. Rain is stuck and the skies were blue. Oh, what a revelation to see. Someone was saying I do to me. A one in a million chance of a lifetime. I showed compassion and said to me, I'm so one in a million. Asya mga kamay. I'm so mad in the arms of fear. And I found the peace of happiness to call my own. Life is worth living again. For to love you to me is to live. Oh, one million chance of a lifetime. Life show compassion and send to me the soul of my own. One in a million years. One in a million chance of a lifetime. Life show compassion and send to me a smoke of love. One in a million years. One in a million years. Salamat guys. Mega love shout out sa lahat ng mga bagong raspa, este mga bagong pasok. And for listening here live. Yan, si Bro Abo naman. Sana all maganda ang boses. Lalong hindi makakatulog si Skyjin. O diba? Pinatahimik sila. Si Bro Abo. Ano daw? Wala na akong matres. Ako? Wala na raw matres. Ano lulutuin mo? Ayan. Ano lulutuin mo?
Try natin ito. يزيك تكون الشجاع. هي قصتي. So much longer we used to be, but I don't know where you are. Yun. It was so far. My love still true. And I'm in God. I can't count on you. I used to be there. Question in the air. No asking one way. Looking back. Put on you everything. Who is my world now? With just one place, spend the rest of my days. Close to you. You
I've been traveling so far, and I can't where you are. Just me and you. Now, forevermore, as the years go by, I'm beginning to and count on you. Thank you. Pasensya na. Yung request daw, Mr. Imbek ni ni Sisi Skygin. Kantahin mo daw para daw siya makatulog. Abu. Yung request daw, Mr. Imbek ni ni Sisi Skygin. Kantahin mo daw para daw Wait. Brother Abu. Yung request daw, Mr. Imbek ni ni Sisi Skygin. Kantahin mo daw para daw Wait. Brother Abu. Yung request daw, Mr. Imbek ni ni Sisi Skygin. Kantahin mo daw para daw Wait. Brother Abu. Yung request daw, Mr. Imbek. Abu. Bro, Imbek. Ano? Yung sa StreamYard mo, i-close mo yung YouTube doon para hindi ka nagpi-feedback. YouTube? Parang na-feedback sa akin kanina eh. Wala sa akin. Wala akong nakamute lahat. Okay. Parang nag-i-aim sa akin. Check ko nga mamaya. I will check later. Ano daw yun? Yung request? Ayun o, may na-echo. Siguro sa akin. Okay, ito na yung request. Kay Maniping yan. Nag-iiko. Sige. Okay. Close your eyes. Is that your smile? I've been looking at you forever, but I've never saw you before. Where is your hands? Holding mine. Now I wonder how I could have been so blind. For the first time, I am looking in your eyes. For the first time, I see who you are. Just can't believe how much I see when you're looking back at me. Now I understand what love is. For the first time. Thank you, host, sa pag-extend. This be real. Can this be true? Am I not the person this morning? And are you the same you? It's all so strange. How can all alone this night was right in front of me? For the first time, I am looking in your eyes. For the first time, I see who you are.
see when you're looking back at me. You understand what love is, not loving for the first time. Such a long time ago, I have given up on finding this emotion ever again. But you're here with me now, as I found you somehow and never been so sure. Maraming salamat guys for staying with our lovely host. This time, I am looking in your eyes for the first time. I said who you are. Can't believe how much I see when you're looking back at me. I understand what love is, loving for the first time. You host. Nadinig mo ba ako? Wait lang. Nakamute ka ba? Ay, Mr. Mbek, natawa ko kay gambling. Ay, bakit na? Oy, nahirapan lang akong magbasa. Tinitignan ko yung tinitignan ko yung aking yung mga nagko-comment. Grabe siya. Grabe ka sa akin gambling. Si gambling Tulog na daw ba? si Abo, oh. Uy, ate si Abo. Tulog talaga? Tulog na si Abo? Akala ko Si Abo. Sabi. Akala ko nagluto si Abo. Si Abo. Yan. Sige, Pastor Mbek. Natatahimik na kami lahat pag ikaw kumanta. Ba't natatahimik? Nandiyan pa si Kobe sa Brother Kobe. It's your turn. Ayan, nakaano na kayo na Hello. Ayan, Sir Kobe. Sunod. Mag-mute ako mag-mute ako Ayan, Sige si lang. Brother Kobe. Tayo, okay. Ayan. Yung naipig. Hello. Shout out sa inyo. Woman, I will love you always. I promise I give you the best, my love. You mean more than life. And I love you more than say you be the only one that's I love you for forever to cherish. I want you to me and hold your hand sleep.
Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for. And there's nothing I want more. I need you. I want you always by my side. Now and for always. Whisper this word that we will always be together. Just you and me forever. I want to sing, baby, my whole life. Every moment loving you. Always. I want to give you all my love, my heart, my soul, my love. Everything that I have, Ano daw? Thank you, Brother Kobe. Very nice. Welcome. Bigyan lang. Shout out sa inyo dyan. Salamat sa inyo. Wag natin patulogin si Manayping hanggang umaga tayo. Extended daw tayo, Brother Kobe, hanggang 3 a.m. Diretso. Okay, habang nagpapainit ng mainit na tubig, si Sky, pantanggal ng balahibo ng manok, bigyan natin siya ng pampatulog. Tahimik yung mga co-host natin. Moon starts to shine, the teardrops in my eyes. Here I am alone, starting to realize that when days will cry, I learn to hide feelings that I have for you. Keep hurting me inside. Then my day begins with simple thoughts of you, hoping that tomorrow will be me and you, sharing dreams each time, making them come true, holding one another, saying all I need is you. Say that you love me, show me that you care. Say
when I need you, you will always be there. But if you go, leave me, this I swear it's true. My love will always be you. Take a little shout out, Mom Chai. Morning. All the nights would end with just one wish that's hold me in the arms, help me make it true. 'Cause the pain that inside simply melts away. If I had you here with me, promise me instead. Say that you love me, show me that you care. Say when I need you, you'll always be there. But if you go and leave me, this I swear it's true. My love will always. Make a little shout out at Ems. Good morning, good morning. Ito is live, ating Tikulana. What will you say that you love me? Show me that you care. Say when I need you, we'll always be there. But if you go and leave me, this I swear it's true. My love will always. My love will my love will always be. My love will always be with Kubus. Good morning, Ate Ems. Good morning, Ma'am Chai. Thank you for visiting. Ang new host, Si Kang Atong, your turn. Wala na, natulog na rin. Manayping! Ano na, Manayping? Sino na? Ayan, may kami kalagay. Sino ang susunod? 15 million in the house. Salamat sa inyo guys sa support. Si Isay, salamat sa pasugod. Ayan. Ano na lang tayo? Ayan, si Mikay TV. May kami kalab shout out sa iyan. Ma'am M. Sari-Sari Vlog. Wala nang gusto kumanta. Padaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pira ni Mrs. na dapat ay iulog kung sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatamayan. Nagsimulang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nag-iwang-iwang. Sa isang iglap lang, ako'y kinabahan. Inakatayo, patay na puruhan. Pirang hulog sa Palawan,
nalubusan sa una. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, focus ng money, darling, I'm sorry. Ako'y nagdap ng tatlong lalaki dun sa may banda sa palengke. Pero ang misis ko hindi maluko. Kinarati ako, pasak-pasak ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapol ako. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali ang buto ko. Ang pirang dapat sa anak ko ay pinalo ko. Naakit ako sa gagong demonyo. Kaya sinestigo ako ng dami ko. Nang dahil sa sugal na pahamak ako. Kaya kayong mga sabongero, pagkasawa ng champion sa dulo. Ayun, maraming salamat. May kami kalam shoutout dyan sa 16 million in the house. Ayan, si Ate Lani. May kami kalam shoutout sa dyan, Ate Lani. Hello, good evening. Salamat si Silani sa pag-akyat. Thank you. 16 million in the house. Salamat guys. Salamat guys sa pasugod. Daragang Isay. Ate M, salamat. Ayan. Umakyat lang naman ako. Babate. akala ko magduduwit kayo ni Embek. Nako, itulak niya na ako sa stage. Bunso, may galaw shout out. Welcome to Boy Abunda Show. Mayroon po tayo. Mahalan dito ako, mahalan ka. Huwag mo ako Rani, kaya ko sa'yo ang may iwagang mirror. Bumati ka na. Ang lakas umakyat, hindi naman marunong kumanta. Kakanta ako isa. Sige, banat, tirahin mo. Sige, Lani. Hindi ako naka-B8 eh. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start.
with every beat of your heart. Sisi Skyjen, matulog ka na. Pwede ka na matulog. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Ayan, last song ko na yan, ha? Tawa si Sisi Pink. Kakakanta lang tapos last song, guess. Wala pang biit yan, ha? Wala pang biit yan. Uy, nalaglag para sa sikang ato. Wala pa pong biit. Paano na lang kung may biit yan? Isipin mo na lang. Ay, nasa si Sisi Skyjen. Baka natulog na nga yan sa kanta ko. Dito lang ako, giatay ka. Ano? Live stream na lang ako. Ginawan ako. Lawit. Sisi Johnny, sorry naman. Yung cellphone ko kasing gamit, tingnan mo, oh, puro na siya, packing tape. Ano siya, yung nagwawala-wala siya. Sorry naman. Ayan, oh. Naaano siya ba? Nawawala-wala. Tingnan mo, nagdudubli-dubli siya, oh. Kita mo, Sis Johnny? Huwag ka na magtampo. Ano na? 5 minutes na lang. Okay na? 5 minutes? Oo, naka-1 oras na tayo ulit. Siguro. Naka 3 hours na ako. 5 minutes to 3 a.m.? Ayan. Hindi, maglalive yata rin si Johnny. Johnny, baka gusto mong kumanta dyan kahit mga isang plaka, pwede pa. May 5 minutes pa tayo. So, okay, si Sis Johnny. Sis Johnny, mag-ano ka ba? Mag-live ka? Nagre-request si Madam Chai. Paano ba yan, Lani? Nagre-request pa si Chai. Bunso, thank you sa pa-member. Salamat, wala Bunso. Na, wala, puro luma ang alam kong kanta eh. Sige, isa na lang. Isa na lang. Ayan. Okay, the stage is yours. Okay. Palakpakan po natin. Nawala to lang. Surprise when I'm sad. She's up in the good time. Sayad ang boses. She's down in the bed. Pasensya na, sayad ang boses. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl,
She doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes them all seem mine. I can make up excuses not to take her line. We can talk of tomorrow. I tell her things that I want to do, but girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Oh. How can I tell her I don't miss her? Whenever I'm away, how can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're through? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. Ang init. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Okay, alright. Diyan nagtatapos ang concert ni Lani. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Lani. Wala pa pong bihig yan, guys. Wala pa pong bihig yan. Yeah, ibili mo ako ng bihig. Ay, pari na eh. Kunin mo. Punta ka dito at kunin mo. Sige, abutan tayo ng mag. Ah, sige. Pwede. Ayan, time check po tayo. It's 12:02. Para po sa mga gusto pa ng jamming, mag-open po si ating kapatid na Mrs. Jody. Yes. Para po sa mga gusto ng jamming kantahan. And para po sa ating closing, para kay Ate P. Para po sa lahat. Mr. Mbek. Oh. Intayin natin si Intayin natin si Sis Johnny, nag-set lang daw siya, mag-set siya ng para maipin natin para makalipat daw doon. Oo, sige. Kayo bala. Ako, dadaan lang ako kasi matutulog na rin.
Ikaw ang sabi mo alas 3 ka. Ikaw may sabi ng hanggang alas 3 ka. 15 million in the house. Lipat daw kay Sis Johnny ha. Guys, lipat kay Sis Johnny. Nagsiset lang siya. Nagsiset lang siya. Magta-training pa ako ng mga tao mamaya. Grabe ka naman. Baka wala akong maituro sa tao, ma-aksidente yung lahat. Mahulog sa scaffolding. Sige. Isang kanta muna ako bago ako. Isip na kayo kung late na, guys. O, tingnan nyo, nagtampo na si Sis Johnny. Nabasa mo yung comment? Hindi ayan Maga pa kaya. Tsaka meron pa mga gising si Irene, si Bunso. Nilipat yan. Ako, magpupunta rin ako doon. Dadaan din ako doon. Sige na, para Anong desisyon? Nag-set na daw siya, mag-set ka na. Lilipat. Hindi ba? Komisan, lilipat daw tayo, Brother Kobe. Lilipat ni Johnny. Lilipat tayo ng StreamYard. Yeah, StreamYard kay Sis Johnny. Okay, sige Sis Johnny, ibaba mo yung dyan para ipin natin. Mega lang shoutout, Irene. Mega lang shoutout. Good morning. Ay, Sis Irene. Sisiping, mainit na ba? Oo, mainit nga yung Sis Irene. Hindi siya malamig yung panahon ngayon ba? Nainitan ako, pinagpapawisan ako. Pinagpawisan ako sa mga tinta nila, Dini naman, napakalamig. May nagme-message sa tabi, kaya ka pinapawisan. Napakalamig din Si Pink, pinapawisan si Pink. Ayaw naman, be. Irene, andito ako sa taas. Kasama ko si Lani, be. Ayan umakyat din. Nakadalawang kanta na nga yun Patapangan lang naman ang mukha. Hindi. Yun, wala naman tayo lang naman Hindi ko naman i-stream yan bukas. Huwag ka maglala, hindi ko i-chismis. Natin lang. Wala nga, baka maisumpa ako nito ng aking kapatid. Hindi yan. Hindi niya malalaman bukas ni Osang. Oy, magaling yung kumanta, yung kapatid ko. Ayan. Johnny, ready na ba, Johnny? Pasabi mo lang kung ready na. Lilipat na sila Kobe, sila Annie, sila Irene, sila Bunso, sila Ma'am Chay. Marami pang gising, marami pang tao in the house. Ni Bunso. Ate Ping, matulog ka na. Bawal sa nagdadalaga ang mapuya. Yatay. Hindi ko alam kung matatawa ako sa nagpuyat o doon sa Ilang sunod-sunod na nag-live ako. Ilang gabi ako nag-live. Laging puyat. Nawala si Kobe. Nalaglag na. Ready na ba siya, Ready na yata si Sis Johnny. Sis Johnny, naka-ready ka na ba? Sis Johnny. Johnny. Ayun, testing daw. Meron na? Okay. Testing. Sige, ibaba mo para ay kung makaano doon. Aray ko. Last song na tayo, guys. Ayan. Sige, bababa na tayo. O, ikaw na mag-last song, Ping. Wala akong biit. Wala akong biit. Sis, ikaw beauty naman wala akong biit pero kumanta ako. Hindi. Si Lani, ikaw kahit wala kang biit, maganda yung boses mo. Ako, boses pala ka, baka malaglag yan dyan si si Mr. Mbek. Sipain ako. Ako ang sisipain niya. Ang boses ko nga boses ko kokak Mababawasan yung
Ting, matulog ka raw ng maaga kasi nababawasan yung pagdadalaga mo, sabi ni Bunso. Kaya matulog ka ng maaga. Nababawasan pala yung pagdadalaga pag napupuyat. Matulog na rin kaya ako para maging binata ako lalo. Bunso, pinagpapawisan tuloy ako sa'yo. Ayan. Nagsiset up pa si Johnny. Sige, sige. Uy, nag-silent si ano. Wala pang request. Nandun na si Kobe. Hinihintay lang yung hagdan. Nandun na kay Sis Johnny. Sige. Okay, last song. Last song. Ayan na. Panat na. Tapos nito, tulog na ako. Alas 12 na naman. Hindi ka pwedeng matulog at magtatampo sa'yo si Bibi Pato mo. My love will see you through. When times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on for my love, keep me warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless, you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry, just reach out, I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call. I'll be there with a helping hand. When the road seems so endless, and don't you see it's nothing but darkness? Don't give up, just walk on. I'll be in your heart. For my love will see you through. Reach for the star, when you cross the sea, when you climb the highest, my love will always be with you in everything you do, in every step you make, in every road you take. Don't be afraid of follow your dreams, for my love see you through.
Wow, galing naman. Ayan. Guys, ayan guys. Nakapin tayo guys. Lipat tayo kay Sis Johnny. Ayan, nag-start na siya guys. Salamat talaga sa inyo lahat. Sa walang sawang pag-support kay Ping. Ayan. Simula kanina hanggang ngayon, walang humpay. Nandiyan pa din kayo. Salamat. Maraming salamat, Ate Ping. Okay. Salamat, Sis Lani. Thank you. Okay. Thank you. Lipat tayo guys kay Sis Johnny guys. Lipat din ako doon kahit mga ilang ko doon magtambay ako. Thank you, Sis Lani. Kwentuhan tayo doon. Sige. Bye-bye. Bye. Bye. Good night, guys. Si Atay.